Hi Madrid Nation! I am Cindy Domingo. 3 years and 7 months na sa SP Madrid. Before, bilang bago, dumaan din ako sa mga challenges na parang more on questions, paano ba ako makakasabay sa mga collectors, paano ba gagawin or i-execute ng maayos lahat ng mga kailangan gawin sa trabaho ko. Kumbaga yung ma-overcome yung fear sa pakikipag-usap sa mga tao. Habang tumatagal, yun mismong na-overcome ko yung fear ng pagharap sa mga tao. So yun yung para sa akin, pinaka-nahirapan ako. Pinaka-na-challenge ko, yung iharap yung sarili ko. For me, syempre, yung magkaroon ng award, yung pagiging collectors or top sa company, yun changes. So yun, from small group to alam mo yung hindi lang mismo sa office na meron tayo yung changes mismo. Kundi pati sa mga grupo, kung paano rin, kumbaga na-enhance yung mga taong handle from negotiator or from agent to a team leader or mga OICs natin. Madrid changed my life. They changed me. Hi Madrid Nation! I just want to take this opportunity to thank the management. Under Madrid, from Sonia, Sir Ian, Madrid Mongol, and the whole family Madrid sa opportunity na ibinigay nila sa akin. Pero as in talaga yung grabe, to the highest level yung masasalamat talaga. So, thank you so much, SP Madrid family, for the opportunity na ibinigay nila sa akin. So, on March 10, it would be the celebration of our 10th year anniversary since isang dekada ng SP Madrid Law Firm, and then our awarding. So, I wanna take this opportunity na batiin kayong lahat ng happy 10th year anniversary.